Hello everybody, magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba gagamitin ang PayPal. So, ang una nating gagawin dito ay pwede nating i-download ang PayPal application gamit ang ating phone or pumunta ka sa iyong web browser kapag ginagamit mo ay laptop. So, ang ginagamit natin ngayon ay ang aking laptop. So, gagamitin natin ang aking web browser. Okay, so dito sa itaas, gagamitin lang natin ang search bar at isa-search natin ang PayPal. Okay, so makikita mo na itong first result. Kailangan mo lang yan i-click. Tama. So, dito naman, kailangan lang natin i-enter ang ating email or mobile number at ang ating password. Okay? So, kapag wala ka pang account, kailangan mo lang mag-sign up. Okay? So, ito type muna natin dito ang ating password. Okay? Pagkatapos yan, ay click mo lang ang login. Okay, ngayon na nandito ka na sa iyong dashboard, makikita mo na dito ang iyong homepage, yung activity, pay and get paid, marketing for growth, and your business tools. So, kung naka-business ang iyong PayPal account, ganito ang makikita mo. Okay, so dito naman sa quick access, makikita natin dito ang ating business tools, invoicing, request money, send money, paypal.me. So, pwede kang mag-request ng payment gamit ang iyong link. At pwede ka rin maka-check out online at payment links and buttons. Okay, so dito makikita mo ang iyong current balance. Okay, so currently ito ang ating available balance. 1,517 pesos. Okay? So, ngayon, kung gusto mong i-transfer ang iyong pera, kailangan mo lang i-click itong transfer money. Okay? Pagkatapos yan, i-type mo lang dito ang amount na gusto mong i-transfer. Okay? So, for example, 500. Okay? So, pagkatapos yan, makikita mo na itong 1% fee. So, minimum of 10 pesos and max 500 pesos. So, ma-receive mo na agad itong pera in minutes. Pero kapag pinili mo naman itong in 1 to 4 days, okay, kailangan mong i-link dito ang iyong debit card or ang iyong bank. Okay? So, dito naman sa in minutes option, makikita mo rin dito ang iyong account. Ayan. At ang transfer amount at ang kanyang fee. At ang total na amount na makukuha mo dito. Pagkatapos yan, ay i-click mo lang itong transfer now option at marireceive mo na ang iyong amount doon sa iyong bank account. Okay? So, ngayon, para makapag-link ka ng account dito, okay, click mo lang itong link a bank. Okay, so mag-antay ka lang ng ilang segundo. Pagkatapos nyan ay ilalagay mo lang dito ang bank name, ang bank code, at ang account number. Okay, so sa account name naman, andito ang business at personal. So, kung naka-business ang iyong account, so piliin mo lang ang business, at kung naka-personal naman, i-click mo lang itong personal option. Okay? So, pagkatapos yan, i-click mo lang itong link your bank. Okay? Ngayon naman, kung may US bank ka, i-click mo lang itong link a US bank instead. Okay? So, make sure mo lang din na may US bank ka. So, kung galing ka lang sa Philippines, so kailangan mo lang i-click itong link your bank. Okay? So, close na natin itong section na ito. At ngayon naman, para makapag-request ka ng payment, okay, balik lang tayo dito sa ating homepage at sa quick access. Okay, so click mo lang ang request money at pag-antay ka lang ng ilang segundo, depende sa iyong signal. Okay, so dito, kailangan mo lang i-type ang name, username, email, or ang mobile number ng tao na gusto mong mag-request ka ng payment. So, dito naman sa more ways to request, pwede kang makagawa ng invoice or create a personal profile. So, get paid from people you know or customize, tracked, and send invoices.
So, for example, itong create an invoice. Click mo lang yan. Tapos dito sa section na ito ay ita-type mo lang ang iyong details. So, sa new invoice, make sure na pumunta ka muna dito sa template. So, kung may invoice template ka na, pwede mo yung piliin. At dito, kailangan mo lang piliin ang currency na gusto mong i-request. Okay, so depende sa iyong client. Okay, pagkatapos yan, dito naman ay kailangan mo lang i-type ang customer name or email. Okay, at ang items. Okay, so kailangan mo lang ilagay dito ang item name. Okay, so kung wala ka pang item name, i-click mo lang itong create new item. At pagkatapos yan, dito naman sa notes attachment. So, kung may gusto kang instruction or notes sa iyong clients or customer, ay ilalagay mo lang yan dito. Tapos kung may terms and condition ka naman, click mo lang itong terms and conditions, reference number, memo to self, or upload files. Okay, so pwede kang maka-upload ng files dito. Okay, so pagkatapos yan, dito naman sa section na ito, ay makikita mo na dito ang iyong subtotal. Tama. Ang discount. So, gusto mong mag-add dito ng discount, i-click mo lang itong add option. At ang shipping. Okay, pagkatapos nyan, ay click mo lang itong other amount at makikita mo na dito ang total amount na babayaran ng iyong customer or ng iyong client. So, dito naman sa payment options, may allow partial payment or allow tip. So, kung gusto mong i-include ang dalawang ito, ay i-click mo lang yan. So, pwede ka rin mag-add dito ng minimum due, pero optional lang din yan. So, dito naman sa available payment methods, makikita mo dito lahat ng payment methods na pwedeng pagpilian ng iyong customer or ng iyong client. So, pagkatapos yan, pwede mo i-download ang invoice, i-print ang invoice, or i-send na ito directly sa iyong client or sa iyong customer. Okay? So, balik na tayo dito sa ating homepage. Okay. So, dito naman sa ating homepage, okay, again, kung gusto mong i-click itong paypal.me, ito ang iyong PayPal account link. Okay? So, dito, pwede kang gumawa ng iyong profile to help people know it's you they are paying. So, with a photo and unique link, people can see you have a PayPal account. So, para magawa mo yan, i-click mo lang itong create paypal.me. Okay? Pagkatapos nyan ay piliin mo lang ang iyong link. Okay? So, kailangan mo lang gumawa ng memorable link and share it to get paid. After that, i-click mo lang ang next option. Okay? So, yun lang ang mga importanteng bagay na kailangan mong malaman kapag nagpaplano kang gumamit ng PayPal as your payment method para sa iyong clients or sa iyong customer. So, that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!